how we survived the effect of COVID-19 pandemic o yung tinatawag natin coronavirus. It's a very good question, guys. How we survived the effect. But before we start, I want to thank my family, especially my daughter, Mary Andrea. She is the one who wants me to make a vlog regarding survival. So palagay ko it's a good idea kasi sana makatulong sa inyo ito. Alam natin na isa sa mga epekto ng pandemic ay yung nawalan tayo ng mga trabaho, sideline. At syempre, pag walang kita, wala tayong pambili ng ating makakain. Tama. Yes, we have a government. Pero payo ko sana eh huwag natin iasa sa lahat sa gobyerno. Katulad ko, hindi naman ako nakatanggap sa government but hindi ko sinisisi ang gobyerno. Mas marami pang mas nangangailangan kaysa sa akin at sa pamilya ko. Una, ang ginawa ko, nag-isip ako ng paraan. Bakit ka nakahubad? Kung paano makakain ang pamilya ko. Bakit ako nakahubad? Sumali. Ayan. Survival ito. Kailangan ipakita ko yung aking kakayahan. Na kahit pa paano, meron naman akong konting muscle to survive. Diba? Narinig niyo yung misis ko, talaga naman to. Gusto niya lahat, naka-long sleeve pa ako rito. Gumawa ko ng mga... actually, it's not a weapon. It's a survival tools, kung tawagin. Pero nung unang panahon, talagang ginagamit itong mga weapon. Sa area ko, malapit ako sa dagat. So, the number one source of food here in my area is to catch fish. Malapit din ako sa bundok. So, isa sa pwedeng pagkuno ng pagkain ay karne mula sa gubat. Yung mga nakita niyong survival knife, mga survival kit knife, arrow, i-explain ko sa inyo mamaya kung paano ko ginawa yan. Let's move on. Ayan, wala na maisip. Vlog pa more! This is all the tools, survival tools and equipments na ginawa ko. It's all pure DIY. Means do it yourself. Talagang nag-isip ako ng mga paraan para magawa ito gamit ang aking mga tools. Napaka-importante sa lahat. Siyempre, tools. Nung nasa trabaho pa ako, wala pang COVID-19, mahilig na talaga ako sa mga tools, power tools, etc. Kinumpleto ko talaga lahat yan. Ito yung mga tools na nag-invest ako. Malaking bagay ito para sa akin. Hindi lang para sa trabaho, kundi sa mga bagay na kapakipakinabang, lalo na sa panahon ngayon ng COVID-19 pandemic. Para kung anong gusto kong gawin, as a father, magagawa ko talaga kasi syempre tayong mga tatay, may mga pinapanday tayo, especially ang trabaho ko talaga is more on arts, visual arts, carving woods, designs, floral, so napaka-importante ng tool sa akin. Pero ang payo ko sa inyo lahat, guys, mag-invest kayo sa mga tools. Kasi malaki ang maigagawa nito sa inyo. Unang-una, if you're bored, do something na mapapakinabangan nyo. Simpleng upuan, lamesa, etc. Nabanggit ko yan kasi hindi ko magagawa yung mga bagay nito kung walang tools. Itong pana, pasensya na guys kung picture lang ipapakita ko sa iyo kung paano ito nabuo. Yan ang photo na kung saan ginagawa ko yung pana o harpoon gun. Ito ay gawa sa PVC pipe. Kung mapapansin nyo, makapal siya.
Yung PBC plinat ko yan. Siyam na plated PVC itong lapad na ito. For example, yung PVC plinat nyo, hatiin nyo yung sa gitna, so meron ka ng dalawa na magagawa. But ito, siyam ito. Bakit siyam? Kasi, kailangan ko ng pagpapatungan nitong aking spear o yung bala. Itong bala, meron siyang sima. Made from stainless steel. Pero, nakasubo na ito. O kung yung tinatawag natin na babagahin muna natin, tapos ilulublob ko sa langis, oil, yung gamit na ba? Use oil, sorry. Tapos, ang pinaka-importante rito is yung abaniko na tinatawag yung sima. Ayan, makikita nyo. Made also from stainless steel. May butas yan. Nako, maraming salamat sa aking shoutout sa aking misis. Isa siya sa napakalaking tulong sa pagbuo nito kasi kailangan ng taghawak nito. Kasi babagahin yan para lumambot at mabutasan. Malagyan siya ng sima. Ito, syempre may trigger. Pag pinindot mo ito, lalabas, paglabas niya, automatic ang sima, pag tumama na sa isda, tumagos, papalo siya palabas. Aangat din siya palabas. Yan. Palo niya, lalabas siya. Itong DIY harpoon gun ko, meron siyang tatlong kasam. Kung mapapansin nyo, may butas rin siya. Ayan. Tatlong rubber yan. So, tatlong rubber talaga ito. Ayan. Ano ang gamit naman ito? Ito ang kabita ng nylon. Ito kasi panggabi ito eh. Short distance ito kung tawagin. Ito naman, yung kinakabita ng nylon, nalagyan ko yun siya ng bala dyan sa pang-araw. So, kahit nasa mga tatlong dipa ang target, o 4 meters, 5 meters, kayang abutin ito. Usually, ang pala nating mga Pilipino, isa lang. So, itong design na ito, kinuha ko sa mga foreign din, na talagang high power o super harpoon gun kung tawagin nila. Talagang kahit 10 meters kaya kang tamaan. I mean, kayang tamaan ang isda, hindi tao. Yan ang gamit ko naman sa dagat. Siyempre, pag gabi ako namamana, kailangan mo ng flashlight. See? Itong flashlight na to, balot ito ng rubber. Ang rubber na ito is interior. See? Para hindi siya pasukin ng tubig. Ayan. Pasensya na kanina yung anak ko medyo umiiksay na. Alam mo naman. Hindi naman tayo professional vlogger. But anyway, it's okay. Ayan. This flashlight is in its NSS brand. Yan ang aking gamit. Siyempre, goggles. Pag ako sumisisid, halimbawa, suit ko itong goggles ko. Yan, ganyan. Pag sisisid ako, bibitawan ko ito. Then dive. Sa pamamana dito sa area ko, mga 2 dipa hanggang 7 dipa ang lalim na talagang kahit paano may makukuha kang isda.
Pangalawang gamit ko, ang partner nito ay itong tinatawag na sulpot-sulpot. Kung mapapansin nyo, ito naman, wala naman siyang sima. Wala siyang sima. Bakit? Kasi ito, ginagamit ito pang mga danggit. Yung mga danggit kasi sa ilalim ng dagat, usually sa buhangin yan eh. Wala yan sa mga corals. Magkakatabi yan. Magkakatabi lang yan siya. Pwede kang makatira na sa isang tira mo, tatlo, dalawa, kuha mo na siya. Ngayon, pwede rin pa isa-isa. Da, pag napana mo, pwede mo pang ulitin. Hanggang sa kaya mo pang inatin. Kasi sayang ang sisid. Unang-una kasi pag itong ginamit sa danggit, medyo may sounds sa ilalim ng tubig. Malakas kasi ang impact niya. So yung danggit mag-iwaiwalay. Napakasarap niyang danggit. Siw, kahit kilawin mo yan, tinola. Yan ang gamit ko sa dagat. Up! Bago ko makalimutan, pleater. Ang DIY pleater ko, nakita niyo naman. Kapalan! Di ba? Importante ang pleater. Hindi ka mapapagod. Malilis ang pagod mo rito. Masisisid mo yung lalim na hanggat kaya ng hininga mo. At ang partner naman dyan, pagka namamana, napaka-importante is knife. Itong survival knife, ako lang din ang gumawa nito. Medyo PVC din. But syempre, magandang klase ng kutsilyo yung, ayun niya, mayroon pang ano, may sinaksak akong isda. Yung puffer fish, takot yung akong tawagin kasi pag pinana mo yun, lulubo sa ilalim ng dagat yan. So kailangan ko siyang pasingawin para makuha ko siya dun sa ilalim ng bato. Malaking bagay ito. Bakit? Kasi sa pamamana, dito, gumagamit ako nitong styro, nakatali lang ito sa katawan ko. Let me show you. Ayan na. Susukatin natin kung gano'ng kalalim yung sinisisid ko sa ngayon. Alam mo, maraming salamat din sa totoo lang. There's a good, may mga maganda pa rin nangyari sa kabila nitong pandemic na to. Unang-una, natuto ako ng diving. Kaya ko palang sumisid ng malalalim. Sukatin natin kung gano'ng kahaba sa dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Halos walo siya. Hindi ko kasi nasama tong green. So, walong di pa yung gamit ko. Tapos mag-stretch ka pa ng kamay. Katawan mo. So see, napakalalim. Isang beses na once in a while nasasagad po itong lalim na to. Lalo na pag ang current malakas. So minsan pag gano'n naman yung tali. Pero it means na kaya kong sumisip ng ganito kalalim. Bakit importante ang knife? Kasi maraming coral sa dagat. Hindi sa lahat ng oras nasa buhangin ka. Bakit ako tumitingin doon? Kasi nandito yung dagat. Napakalapit lang ng dagat sa amin. Pagbaba ko lang dagat na. Sorry to interrupt. Let's continue to our conversation. Itong knife na ito, pag sumabit ang tali ko sa corals, napakadelikado. Kaya ang pamamana, guys, yes, it's a survival, pero alam mo na, pagka sinabi ng survival, medyo ang isang paa natin dyan is nasa, sad to say, no, na medyo nas delikado talaga. Pag sumabit ito sa corals, kunin mo ngayon yung knife mo, get the knife, let's say nakalagay ito sa ano ko, then cut the rope. Halimbawa, nandun ako sa lalim na anim na dipa, o limang dipa, tapos sumabit yung halos kalahati ng tali ko. So, there's a possibility na hindi ako makalugtang. Kaya kailangan kong putulin na lang siya.
So, safe pa rin. Di ba? Hindi pa rin delikado. Pero, syempre, sabi nga nila, kailangan talaga ng proseso din para matutunan mo lahat ng bagay na gusto mong matutunan. Dito natin nilalagyan ang isda. May container yan sa loob. Kung mahuli, kukunin ang tali. Tuwing may mahuli, mag-ilalagyan ang isda. Iba't ibang kasing isda. Buhangon, humol, kitong, mga magandang kasing isda. Dahil pag sa palengke, mabibili mo talaga ng 400. Isa na makabot pa ng 500 ng kilo ng mga isda na yan. Let's go to the mountain survival. Ito naman ang aking ginawa. Ayan. Yes, it's a rifle. Pero hindi ito pumuputok. Ang bala nito is Jolens. Ang tawag dito, slingshot rifle. This is 4 times much powerful than adult slingshot o yung adult na tirador, yung pangmalaki na talaga. This is 4 times much powerful. Kaya kung makikita nyo sa photo, yan yung mga nahuhuli namin, mga ibon, manok na ihas, chicken, wild chicken. Yan, yan ang mga nakuha namin. Ibon, mga punay. Pasensya na sa nature, but it's a survival time. Kailangan natin, katulad ko, walang income, kailangan kumain yung pamilya ko. Ito yung mga photo na meron ako. Yan, mga kuha namin yan. Manok na ihas o wild chicken kung tawagin. Ito naman yung sa dagat. Ayan, mga danggit, uhawon, kitong, mumol. Ayan, meron nga ako isang beses nakakuha ko ng giant crabs. O yung sponge crab. It's a very rare crab also. Ayan, malaki yan. Malaking crabs yan. Halos nasa 2 kilo ang timbang. Minsan may mga bagulan din kami o mga pusit. Crabs, hindi rin kami nawawalan, may mga crabs din kami. Ayan, takudyungan. Ayan, napakasarap niyan sa kinunot. Ayan, mga crabs. Okay. Maraming salamat sa inyong lahat sa pakikinig. Sana ay nakapag-share ako ng konting kaalaman kung paano natin i-survive ang mga effect ng COVID-19 pandemic. Hindi lang sa COVID-19, but in the future, who knows, kailangan natin maging handa. Katulad niyan, yung mga na dumarating sa atin na pagsubok sa ating bansa, parang palala ng palala. So, dapat bawat isa sa atin ay maging handa. May kaalaman tayong protektahan ng ating pamilya. Lalong-lalo na sa kung paano tayo makakahanap ng mga kain sa panahon ng crisis. Yung aking mga pinakita ay naniniwala ko na syempre mas applicable ito para sa akin dahil nandito ako sa malapit sa dagat at sa bundok. Pero vice versa natin dun sa mga nasa city, hindi ibig sabihin hindi tayo kikilos. Hindi natin alam na baka sa susunod na mga taon o even months, meron na naman dumating na pagsubok sa atin. Sa cities, maraming pwedeng gawin. Kagaya nito, may papakita ko sa inyo. Ito yung gauntlet na ginawa namin ni Monkey D. Ibot. Ang feature nito is a whole body armor. O diba? Pang-apokaliptik. Pero ang pinaka-importante sa lahat, SOS, survival kit, at laging handa. Yan ay malaking bagay para sa lahat. Diba? Robotics. Alam nyo, susunod si Iron Man na tayo. Hindi, it's a joke. Pero may konting katotohanan. Yan ang aking may share. Again, maraming salamat sa family ko.
Ibot the Monkey, shout out sa iyo dyan. Isa yan sa mga kasama ko gumagawa ng robotics for the future. Sa ngayon naman, mga challenges na kinarap ko kay Adrian Idano, maraming salamat. Yan ang kasama ko lagi sa mga lakad ko, sa dagat, sa bundok. Thank you so much. See you in my next vlog.